Hello. So ngayon po, dito kami ngayon sa bahay, quarantine sessions. Tuturuan ko yung kapatid kong magluto ng Adobo. kasi Hindi ko alam yun. at yun yung paborito niya at gusto niya matutunan daw. Sabi niya, Kuya, turuan mo ako magluto ng adobo. So, pag ang bata gusto matuto, turuan. Let's go! So guys, first, ang kailangan natin is garlic, onion or shallots, salt and pepper, soy sauce, vinegar. Tapos ako kasi nilalagyan ko yung adobo ko ng a bit of sugar lang. Tapos bay leaves and whole peppers. So kailangan, una natin, mag-iba muna tayo. We need cutting board. Okay. So ayan, pag maghihiwa ka kasi, yan, madulas siya, di ba nakita nyo, madulas siya. So what you do, kuha ka ng towel and then place it under. Para lang stable siya. Kasi delikado pag naghihiwa ka, tas shaky yung surface mo. Susugatan kayo. So unahin natin hiwain yung shallots. So, tanggalin nyo muna yung okay. Then also cut the garlic. Sarap pag maraming garlic. May choice naman kayong tanggalin yung parang nasa gitna nito ng garlic, same as yung sa shallot. Pero it's up to you guys. Ano naman eh, ito is home cooking. So syempre, clean as you go din. So ngayon naman, ang ikakat naman natin is yung meat. So ang choice namin ngayon for adobo is pork. Pwedeng chicken, yan. Pero yan, for dinner mag-pork adobo kami. So yun, make sure na matalim ang kutsilyo. Yan, dyan mo malalaman pagka mahilig mangusina ang tao. Pag matalim ang kutsilyo. Tsaka kasi, kaya kailangan sharp yung kutsilyo nyo. Kasi para hindi delikado. Kasi pagka mapurol yan, mas delikado siya. Hindi siya delikado pag matalim. Oh, delikado siya in a way. Pero mas delikado siya pag ginagamit mo siya pag mapurol. So, kailangan talaga sharp ang knife mo. Itong knife na to, shoutouts nga pala kay Chris. Yung chef ko na Malaysian dati. Partner ko dati. Shoutouts. Yung unang-unang knife na binigay. Professional knife na ginagamit ko. So, yun. Cut natin yung meat, yung pork. So, pag magka-cut kayo, please lang, huwag niyong lagariin. Huwag niyong sayangin yung meat. Huwag niyo siyang patayin kasi patay na siya. You know what I'm saying? So yun, as much as possible, kami kasi, lalo na pagka red meat, usually 2 to 3 strokes. Yan. Yun lang. Clean cut. So yun, nahiwa ko na yung pork. So as much as possible, try your best na dapat evenly yung cut niya. Kasi para mas pantay siya pag niluto mo, hindi yung isa hindi pa ganong luto, yung isa overcooked na dahil masyado maliit. So as much as possible, gawin yung evenly lahat ng cut. Okay, so start na tayo. Cooking oil, kayo bahala kung anong oil yan. Olive oil, canola oil, corn oil, peanut oil.
Turn the fire on. So ayun, kung napansin nyo guys, konting oil lang yung nilagay ko kasi niluluto ko is pork. So mamaya, once na niluto mo siya, napunta siya sa heat, ilalabas na yung natural oil niya. Add ko yung garlic. Then, add na natin yung pork. Yo. I-mix nyo yung shallots tsaka yung garlic sa pork. Tapos, sisison ko siya ng konting salt and pepper. Siyempre, doon pa lang sa seasoning nyo, kontrolin nyo na yung alat kasi maglalagay pa tayo mamaya ng toyo. So ayun, isotayin nyo muna yung pork, yung sa shallot tsaka sa garlic hanggang sa mag-brown lang siya ng konti. Karoon siya ng crust. So ayun, nasotayin natin siya, diba? So ayan, pag medyo nakita nyo na nag-brown na, nag-caramelize na siya ng konti. Guys, don't get me wrong, ano lang naman, home cooking. So ayan. Nakita nyo, medyo nag-caramelize na siya. Then, titimplahan na natin siya ngayon. Soy sauce. Vinegar. Ako ginagawa yan, hinihintay ko lang mag-simmer ng isa. Kumulo ng isa. Then, tsaka ko i-add yung water. So guys, huwag nyo muna masyadong ramihan yung tubig nyo. Or pwede rin kung tansyado nyo na yung niluluto nyo. So kasi yan, kaya medyo marami. Kasi papalambutin pa siya. So later, mawawalan pa siya ng tubig. Ngayon, pagka matigas pa or malambot na makikita nyo naman yun, matatry nyo din. Kung matigas pa, dagdagan nyo na lang ng water powder. Whole peppercorns, konti lang. Tapos let it boil. So, pag nag-boil na siya, turn down nyo yung heat nyo, then simmer nyo lang siya hanggang sa lumambot. Siyempre mamaya, titikman natin siya kung mag-a-adjust tayo sa lasa niya into your liking or sa liking namin na makakakain din.
Time check muna natin siya. So yan, nakita niyo, nag-reduce na siya, nawala na yung tubig ng konti. So titikman ko siya ngayon. So ngayon, okay na siya. Sa akin okay yung balance ng lasa niya. Add na ako ng sugar para lang ma-neutralize yung lasa niya. Hindi siya, para pag kinain siya, hindi siya ganun maalat. Kasi mamaya aalat pa yun. Once na nag-reduce pa yung water mo, aalat pa siya. Ayan, dito sugar lang. Ngayon, a-add ko na rin yung bay leaves. Okay. So yun, almost done na siya. Medyo malambot na rin yung karne. Hintayin ko na lang na makuha ko yung desired thickness ko ng sauce. Yun. Yung lasa okay na rin, na fix na natin. Adjust na, ganun. Hintayin ko na lang na kumulo pa siya at mas magtikim yung sauce. So yun, kaya natin tikman ni brother ang sauce. Get a glimpse. Iban mo. That's pretty good. Okay na. Yung lasa okay na sa'yo. Yeah, sweet. So yun, ito na yung thickness niya ngayon. Kita nyo siya. Kanina watery siya. So yun, isang boil na lang, tapos okay na to. And we're done. Kasi mamaya, once na, ayan, makikita nyo yung thickness nyo. Ganyan, kasi mainit pa siya. Pero once na lumamig yan, mas magtitikin pa siya. So dapat alam nyo rin kung kailan nyo mapatayin siya. Kung enough na yung ano niya, yung thickness niya. Then guys, so depende sa inyo kung gusto nyo siyang kainin. Pwede kayong mag-add ng nilagang itlog or potato, depende sa preference nyo. So yun, let's eat! Bon appetit! So, anong masasabi mo? He's nice. Let's go.